Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hyala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Wow, ginagaya ko na anak ko. Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Idol ka ba ng mga anak mo? As in talaga ngayon sobrang lahat ginagaya. Malamang si Princess kasi, di ba, pinag-uusapan natin itong mga bata pa lang siya. Lahat ng ginagawa mo, pagkikilay, pagsusuot ng sapatos, kinokopya niya. So hanggang ngayon ba, nagmamanifest pa rin siya na parang, ay ako, mini-me ko to, ganon. Sa arte siguro magsalita, partner. Tsaka yung parang pag nagkukwento may animation. So, mom. Ganyan. Tapos may mga paano-ano ng mata. Tapos yung kamay na hindi mapakali. Ganun. So, yun. So, alam mo, isa lang ang isang pagpapaalala lang po, no? Dahil nga may mga ganitong klase mga eksena na gumagaya yung mga anak, ganyan. It's very, very important that we give them something good to make gaya. Tama, diba? tama. So, dapat, kung meron tayong ipapakita sa mga anak natin, magpapakita tayo ng mga bagay na gusto nating gayahin nila. Di ba, partner? Kasi ganun ang mga bata, di ba? Tayo, idol nila tayo. So kung ano yung nakikita nila, gagayahin nila. Kasi nga, idol nila tayo. Kaya di ba yung mga bahay, minsan, kung merong nagyoyosi dyan sa inyo, di ba, kung merong madaldal dyan sa inyo, o kung meron mang sub-sub sa, halimbawa, sub-sub sa laptop, yung anak mo ginagaya kahit wala naman siyang laptop, nag-i-imagine siya na may laptop sa harap niya, tapos kinakopya niya yung ginagawa mo. So, kung may papakita tayo sa kanila, dapat yung kaaya-aya sa madaling salita. Correct. Kung mag-yosi ka, doon ka na lang sa labas ng bahay, kasi pag nakita ng mga anak mo yun, ultimo ballpen, gagawin niyang yosi, kasi nga, gagayahin ka niya. Di ba, lahat ng makita niyang cylindrical, isipin niya yosi yun kasi nakikita niya sa tatay niya, di ba? Tama. Totoo yan. So, be the role model inside your home. At saka alam nyo po, napakaagasgas na ng kasabihan ni Jose Rizal, ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang hero, na ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Gasgas na, lagi natin naririnig, minsan dinidisregard, pero totoo yun eh. Sila po kasi talaga yung future generation. So, kailangan yung future generation natin, merong matutunan mula sa ating generation, di ba? So, ibig sabihin, the future should be bright for those people na magpapakita ng kagandahang asal. Kaya nga alam mo, partner, natutuwa ako dun sa mga taong yung very eco-friendly sila. Yung very ginagawa talaga yung best nila para to make sure na tumutulong sila para mas lalong mapahaba pa ang buhay ng kalikasan, yung ganon. Parang recently nga meron ako nakausap, ang negosyo niya, ang munting negosyo niya, partner, simple lang, partner, pang scrub sa katawan, lufa. Pero ang yung kanyang pang scrub sa katawan is biodegradable. Ooh. So ibig sabihin po nito, eventually kahit na itapon mo siya sa lupa, magiging parte na rin siya ng lupa. Which I think oo nga no, maganda yung ganitong klase ng negosyo kasi at least may isip mo talaga na tumulong sa Mother Nature, sa kalikasan. Kasi sa totoo lang, kung tayong lahat bibili ng lufa na plastic, sorry na no, baka magalit sa akin lahat ng pagawaan ng lufa na plastic, no? Pero hindi, ang sinasabi ko lang, hindi naman tayo naglulufa every 2 years. Nagpapalit tayo every now and then. Well, kung medyo baboy-baboy ka sa katawan, every 5 years ka magpalit. Pero grabe, ang nipis-nipis na nun at ang dumi-dumi na siguro. So, nagpapalit tayo every time. So, saan napupunta nga ito kapag ka dinidispose natin? 'Di ba? Kung itatapon, hindi naman yan, hindi siya biodegradable. So, ibig sabihin, hindi siya magiging parte ng lupa. So, ibig sabihin,
kung susunugin naman, iisipin mo lang kung ilan ang susunugin na ganun. Kung paanong makakasira naman ng ozone layer yung usok na manggagaling sa sinusunog na plastic, 'di ba? Kaya nakakatuwa lang yung mga nag-iisip na pahabain pa yung buhay ng mundo natin kasi sa totoo lang, 'di ba? Ang magmamana talaga niyan ay yung future generation. Tayo naman after ilang dekada kukunin na din tayo ni Lord. Hopefully si Lord ang kumuha talaga sa atin. Yun pero ang dasal talaga marami natin sa atin lahat. hindi tayo sure, 'di ba? Oo, ganyan. Kaya habang nabubuhay, galing-galingan mo, bait-baitan mo para, 'di ba? Malaki yung chance na si Lord ang kukuha sa iyo. Correct, diba? Totoo. 'Di ba? So, after a few decades, kukunin naman na tayo ni Lord, 'di ba? So, ang talaga magmamana yung mga anak natin, yung susunod na generation. Kawawa naman sila kung yung mundong ginagalawan nila ay kalbo na yung mga puno, sirang-sira na, 'di ba? Yan kasi ang problema sa partner modernization Meron talagang kapag ka nagiging moderno na ang mga bagay-bagay, may mga nasisira. Halimbawa, syempre magugulat ka na lang. Dati partner, natatandaan ko nung pumunta ako ng Baguio nung bata pa ako. Talagang wala kang makikitang kondo. Ngayon magugulat ka, may kondo. Ang Tagaytay may kondo. Alam mo yung parang okay, totoo. parang hindi na siya probinsya masyado, hindi na siya masyadong rural kasi no-urbanize na siya na hindi mo naman din masisisi kasi kailangan na din naman talaga. Oo, part diba? ng development din yun. Di ba? Tsaka dati yun, maalala mo, yung mga postcard na nakikita natin sa mga bookstore o kung saan man, yung mga, tsaka sa classroom, yung mga pinapakita sa atin. Halimbawa, yung Banawe Rice Terraces. Pag pinakita mo yun, as in green na green, walang bahay. Ngayon, pag pumunta ka mismo ng Banawe Rice Terraces at tsaka nag-picture ka, madami ng bubong na makikita doon sa Banawe Rice Terraces. So, as ibig sabihin talaga, dumadami yung mga tao. At hindi lamang yun, that's just one example. Yung mga dinadaanan natin, try mo mag-long drive. Pumunta ng Batangas, halimbawa. Pumunta ng North. Ako, pag umuwi ako ng Quezon, dati as in talaga yung mga dinadaanan ko, gubat. Ngayon parang ang dami ng mga na dinidevelop na mga subdivision. Yung dating parang, ito, pangapuno pa to dati. Pero bakit ngayon, ang dami ng bahay, ang dami na palang nakatira, na-develop na. Yung mga ganun tipo. So, yun nga, kaakibat kasi ng pag-unlad ay minsan nagsasacrifice yung kalikasan. Pero hanggat siguro maaari, try nating isave ito mga kaibigan kasi kawawa po talaga yung mga susunod na henerasyon. Huwag nating siguro para hindi tayo magulat, hindi overwhelming nating sa atin na paano ko alagaan yung mundo, ganyan tipo. So, umpisahan mo sa bahay. Doon lang. Baka kasi isipin mo, kailangan ko bang mag-join ng mga organization? Kailangan ko bang maging environmentalist o kung ano man? Not necessarily gawin. Pero ganun kalaki agad. Ganun kalaki agad, hindi. Pero pwede din. Ang sinasabi natin dito, umpisahan mo sa bahay. Diba? Tama. Kasi doon pa Kaya lang. nga yung iba partner, halimbawa, kunyari, pagdating sa shampoo and conditioner, diba? So, syempre, partner, mga nakalagay ito sa mga bottles. Kaya nga may mga ibang mga negosyo, partner, ang sinusulong talaga nila is mag-refill ka lang na mag-refill. So, dito ka lang kukuha sa particular na store na ito, kunwari, tapos dadali mo lang yung bote mo, tapos mag-refill ka lang na mag-refill. Kasi tama nga din naman, una, makakatulong ka sa kalikasan kasi hindi ka magtatapon ng plastic. Yes. Pangalawa, makakatulong ka rin sa savings, makakasave ka din kahit papaano kasi kapag ka bumili ka kasi every time ng bagong shampoo and conditioner, let's say, or body wash na may lagayan, mas mahal siya eh. Baka hindi mo napapansin, 'di ba, na mas mahal siya. Pwede kang, kung hindi ka man makakita ng store na nagre-refill, pwedeng ambilin mo yung refillable, yung refill na lang ang bilhin mo. Yes. So, dalawang bagay yun. Makakatulong ka sa environment, tapos makakasave ka rin kahit papaano ng money. Tapos yung mga iba partner, sinusulong nga nila na hindi na gumamit ng bottled na shampoo and conditioner kasi merong mga soap na can serve that purpose. Kumbaga specially formulated na siya na para siyang shampoo and conditioner. Parang gano'n, nasanay tayo na hindi sabon ang ginagamit natin sa ulo, dapat laging liquid. Pero may mga gumagawa ng ganyan para nga kahit papaano makatulong sa kalikasan. And tama kasi sinabi mo, partner, it doesn't have to be big na mag-create ka ng negosyo. Kung kaya mo, bakit hindi? Diba? Katulad ng mga ibang nag-create ng negosyo na no eco-friendly, diba? Pero kung hindi, sumuporta ka sa mga ganong cause, diba? Ang kilikin yan. Ang siguro dapat ang maging mindset natin dito, ang analogy dito mga kaibigan, yung bahay mo ay ang mundo mo.
Ganon. So, paano mo iingatan to? Babalahurain mo ba yan? Hahayaan mo bang marumi yan? Siyempre, hindi. Araw-araw, wawalisin mo. Di ba, pag meron kang nakitang nalalaglag na kisame, di ba, aayusin mo na kaagad yun at hindi mo nahihintay bumagsak sa'yo ng buo yung kisame. Mga ganon tipo. So, pag ilalagay natin yan sa mundo, ganon din. Pag may nakita ka ng kalat, walisin mo. Huwag mo na hayaan dumami. Di ba, huwag mo na hayaang maging gabundok yung basura sa harapan ng bahay ninyo. Di ba, bago mo dakutin, ligpitin mo na kaagad. So, parang ganun. Para maingatan po natin yung mundo natin. Para maingatan ang kapaligiran natin. Kasi totoo yun mga kaibigan. Kapag iningatan mo yung kapaligiran mo, iningatan mo ang mundo, iingatan ka rin nito. Tandaan mo, magkakakonekta tayong lahat eh. The moment na sirain mo yung kapaligiran, sisirain din niya ang buhay mo. Diba? Totoo yun, maniwala tayo doon. Lahat, coexistence ito. Igalang natin yung kalikasan para igalang din nila tayo. Huwag natin silang sirain. Alagaan natin, i-maintain natin sila mga kaibigan. Magtanim ng puno, yung mga ganun tipo. Magtanim ng halaman, yan, perfect yan. Yung mga na-discover natin ngayong pandemic, yung mga naging plantita. Diba, natuto tayong magmahal sa halaman. Diba, galit na galit tayo kapag pinitas ng anak mo yung dahon, diba? O kaya, kasi binubuhay mo nga siya. Ganun tipo. So natuto tayong magmahal in a way sa mga halaman. Buhay po yan mga kaibigan. So malaki ang tulong sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Imagine niyo, lahat ng puno mawala sa Metro Manila. Hindi ano mangyayari sa atin? Di ba sobrang init nun? Diba? Lalong lalala ang pollution. Tapos magreklamo tayo, yan, ang init na naman. Ganyan tipo. Tayo rin yung sumira. Tayo rin nagputol ng mga punong yan eh. Pero kung hahayaan natin na, diba, lumaki sila, hindi natin pinutol, sa halip dinagdagan pa natin, sumali tayo sa mga tree planting, o nagtanim tayo mismo sa harapan ng bahay natin. Diba parang kahit maaraw ang panahon, parang ang lilim-lilim. Diba? Parang ang presko-presko pa rin, may fresh air pa rin. May diba? Mga ganun tipo. So, sinasabi natin dito, alagaan mo ang kalikasan. Huwag mo silang bababuyin, huwag mo silang sisirain, kagaya na pag-aalaga mo sa sarili mong bahay. Tama. True lalo, ito lang halong eklavu. So, kailangan po talagang we need to really do our best. Yes. Para sa kalikasan. Minsan kasi iniisip natin masyadong big. Pero tama ka maganda yung analogy na sinabi mong isipin mo yung mundo mo, yung bahay mo. So, tama. paano mo patatagalin yung buhay ng bahay mo, 'di ba? Yes. Kaya nga tama ka din doon sa sinabi mong partner, yung mga plantito at plantita na discover din ng mga iba bukod sa yung mga aesthetic na plants na discover din nila nitong panahon ng pandemic na maganda din magtanim ng mga fruit bearing o mga vegetable bearing, 'di ba? Kasi nga yung lugar mo, yung bahay mo ay yung mundo mo. So kung yung mundo mo, nakakakuha ka diyan ng sarili mong sayote, sarili mong papaya, sarili mong malunggay, 'di ba? Ang sarap sa pakiramdam, ganun. Tama, para mapakinabangan pa yun ng mga anak natin, ng mga kaapu-apuhan natin, 'di ba? Ayaw naman nating lahat tayo mawala na sa mundong ito kasi tayo mismo ang sumira ng bahay natin. So, wag naman, 'di ba? Ingatan ang isang mundo. Malaking check. True laluto lang halong eklavu. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Hyala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one. SM Radio Station.